you don't always need a plan. Sometimes you just need to breathe, trust, let go, and see what happens. At ito pa rin po ang Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. And we are still live and alive pa rin dito po sa loob ng Ligao Covered Court in this sunflower capital of the Philippines kung saan masarap din po ang kanilang puto. Ayan, walang iba po kundi Ligao City. And I hope you are enjoying so far sa ating previous game. Don't worry, we still have 2 more for today. Kung may mga laro, siyempre meron ding uuwing panalo dyan, tapos may uuwing talo. Pero ang importante naman sa ating mga magandang laro, as long as we are satisfied sa ating Ako Bicol Cup 2022. Di ba, partner? Pero bago yan, puntahan muna natin ang courtside and take a look at Mark Jason Reynancia of Libon and also Earl John Mercadero of Jovillar team. And of course, sino sa mga galing na mga manlalarong ito ang maiaangat na naman ang kanilang kupunan para sa panalo na kanilang hinahangad. Very unpredictable, kaya dapat abangan ang mga susunod na kabanata. Ako nga po pala, si Kapartner Morgan, and kasama ko ngayon dito, si Coach Kyle Andre Marilla. Again, magandang hapon sa inyo. Narito pa lang tayo sa second game ng ating Saturday special for the Ako Bicol Cup 2022. We started off this Saturday na makagandang laro with Ginubatan and Team Pulangi, and Team Pulangi coming victorious dun sa ating first game. And dito sa ating susunod na laban with Team Libon, the proud team of Libon kontra dito sa Team Jovillar. At Coach Kyle, bago natin umpisahan ang bakbakan na susunod na matchup dito sa Ako Bicol Cup 2022, pasyalan muna natin, pasadahan natin itong maganda nating kasama, ang third man, masabi man natin man, Member, ang third member ng ating panel, ang napakaganda na si Miss Carmela Hernandez. Magandang hapon mga kasurog, at yun na nga for our second matchup game, walang iba kundi ang Jovillar versus Libon, at dapat nating abangan ang mga aksyon dito sa ating hardcourt. Kaya bago natin simulan ang mga labanan dito, we are live here sa Ako Bicol Party List page at Ako Bicol TV para sa ating live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. And we encourage you mga kasurog to support us by hitting the like, share button para naman maging updated kayo at mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Balik sa inyo Coach Cal at Coach Morgan. Maraming salamat Carmela Hernandez, and Coach, balikan naman natin ang naging laro ng mga teams na ito na maglalaban sa ating second match-up dito sa ating Day 9. Puntahan muna natin yung Team Jovillar. They got their third losing streak dito sa ating Ako Bicol Cup. Nakuha na nga nila yung pangatlong na pagkatalo nila, so definitely they have to get at least one victory here para yung kumpiyansa nila ay nandoon pa rin. Pero sa kabilang panig naman with Team Libon, the blowout, the big game na nangyari dito sa ating Ligao Gymnasium, they crawled back from a 25-point deficit on winning that game kontra sa Team Pulangi. This is a proud and a resilient Team Libon. Oo, and that was an epic game last outing natin, di ba? At para naman sa ating mga susunod na laro, sa ating games at hand, we will be having, eto na nga, we're getting ready for the battle between Jovillar and Libon. At ang ating huling laro ngayong araw na ito ay ang tapatan ng Team UAS laban naman sa Team Piodoran. And let's head on to our key player matchup, partner. Sino kaya dito sa ating mga dapat na abangan ng mga manlalaro ng bawat kupunan? Let's first start with Team Libon. We have Mark Jason Reynancia na nakasungkit ng napakataas na puntos, 42 points, 6 rebounds, and 1 assist nung kanilang outing with Pulangi. And their opponent is Team Jovillar, at nandito naman si Earl John Mercadero na merong 20 points, 4 rebounds, and 1 assist sa kanilang huling laro. Bago natin simulan ang mainit na at dikdikang laban na ito, puntahan muna natin ang ating courtside reporter. Balikan natin si Carmela para sa kanyang interview sa dalawang magagaling na manlalarong ito. Magandang hapon mga kasurog, at yun na nga kasama natin ang key players ng both teams. Walang iba kundi si Mark Jason Reynancia from Libon. So Mark Jason, ano ba ang preparasyon na gagawin nyo ngayon sa larong ito? Sipag lang and focus.
wag magpapa-apekto sa sa mga audience. May gusto po ba kayong i-invite na manood sa ating live broadcast? Ano lang ako? Taga-Antipolo. Shoutout na lang. No? Shoutout nga pala sa mga taga-Antipolo. Salamat sa mga suporta. Mga taga-Libon po. Thank you, Thank you, Mark Jason, at good luck. At yun na nga, wait lang. John Paul Noo from Javellar. Ano po ba ang preparasyon nyo ngayong laro? Bale, set lang kami ng play kasi kulang kami. Ingat kami sa foul kasi yun nga, wala yung ibang players namin. And yun, sisipagan namin sa offense and defense. May gusto ko po ba i-shout out? Shout out sa mga supporters namin dyan sa Ubilyar. Manalo matalo, nandyan kayo. Maraming salamat po. Kay Mayor Joram Arcangel, maraming salamat po sa tulong na binigay niyo po sa amin. Kay Cap Cecil, maraming salamat po. Thank you, John Paul. Magbabalik sa inyo, Coach Cal at Coach Morgan. And thank you din, Carmela. And simulan naman natin, partner, ang ating headline ngayong laro. Ang miracles do happen. Aba, there's still hope, kumbaga. Sa bawat mga laro natin, we see exciting, intense games. Partner, kumbaga, unbelievable gameplay. Comeback after comeback ang nararanasan natin ngayon. Akala natin talo na, pero after a few quarters, sila na magkakakuha ng advantage. Kaya we cannot say talaga there's a magic and beauty in playing basketball. Don't underestimate your opponent. Ika nga, bilog ulit ang bola. We will see again or will we see again another buzzer beater mula kay Neil Cabrillos, or Team Javellar will have a redemption to defeat our top seed in the 3rd district bracket na Team Libon. Anything can happen. Don't give the final verdict kapag hindi pa tapos ang laro. Ika nga, sit back and relax kasi magkakaalaman na, partner. And eto na ang ating starting 5 ng both teams na maglalaban ngayon sa ating pangalawang game sa ating Ako Bicol Cup. Magandang hapon, mga tagaligaw. Welcome to the first Ako Bicol Cup Intertown Basketball Tournament. Second game will be played between the municipality of Libon and the municipality of Ovellar. Tagal na. So let's read the first 5 from Team Limon. We have Reynacha, number 1. Aguirre, number 12. Fiat, number 18. Dagulo, number 10. And Cabrillos, number 32. First 5 of Mobiliar. Dande, number 5. Lumangaya, number 12. Oyales, number 14. No, number 15. And Nares, number 25. Good luck, both teams. At yun na nga po ang starting units ng Javellar at Libon dito sa ating second match-up sa Ako Bicol Cup 2022. Salamat sa ating arena announcer. Ito nga, Dalde para sa Javellar, Lumangaya, Oyales, Noo with Nares. Para naman sa Libon, Reynancia, Aguirre, Siyat, Daguro, and Cabrillos. And there goes the tip-off of the ball game. Nakuha ng mga taga-Javellar ang unang possession. Lumangaya, Tonares sa corner. Inatake itong si Cabrillos, causing him to lose that ball malapit sa baseline. Coach? Yeah, good thing doon ginawa ni Nares. Alam niya na may advantage siya on that big build of his kontra kay Cabrillos. So inatake niya kaagad yung depensa ni Cabrillos. Yun. And right now, Noo dish out to Lumangaya, pero wala yung tira ni Lumangaya behind the arc. At eto na naman. Oy. That's last touch nakita natin. And dun sa ating kaninang key player matchup,
partner, I want to add Aguirre, this daredevil guy. He is daredevil in the offense and defensive end ng Team Libon. And, Yes. and mind you, ginagwardyahan niya the small guards and even the big guys of his opponent ay ginagwardyahan niya and doing the hustle plays. At itong batang to, itong mamang to, he is very taking high percentage shot. At saka, hindi lang ginugwardyahan, rini-reboundan niya yung mas malalaki sa kanya. Yun ang napakaganda dito. So I wanna call him the daredevil of this Team Libon. Is even making putbacks para sa kanyang koponan. Wala sa kanya yung offensive play eh. Oo. Alam mo yung score niya minsan, partner? From the rebound, binabalik niya lang sa ring. Para bang sinabi ng coach sa kanya, you know, your role is to clean the mess of your teammates. Oo. And talking about the mess, ayan, medyo mess yung tirang yun. Oo. Daguro with his first shot. First miss. And now, mapupunta kay Noo. Noo is one of those good point guards that we have here sa Ako Bicol Cup. Lumangaya, Tonares, kay Dalde, wala yung 3-point shot na yon. Medyo malakas ng konti. Ayan, ginugwardyahan ng matindi nitong si Oyales. Followed by number 14. At ni Lumangaya. So, yon, narinig natin na Oyales committing that first personal foul. Daguro na naman. And nakita itong si was that? Medyo confusion lang. Reynancia, another Reynancia. Kaya pala. Sabi ko that wasn't Reynancia na kilala ko. Mas kilala ko. Pero yun, Reynancia pa rin yun. Pero yung isang Reynancia, number 16, kilala yun dito. Kaya nga Ayan na si Cabrillos. Cabrillos opening this game with a slam. Yeah, that's actually parang a baby dunk. Oo. Nabitawan niya na pero Oo. ano na yun sa atin dito, maganda na yung panoorin. Malakas ang impact nun para sa mga spectators natin. At talking about impact, nagbibigay din siya ng impact sa depensa with that block. Tignan mo, open na si Aguirre doon pero Oo. he opted to Aguirre. pass the ball. Nice move from Wow! the man. Absolutely wow! The man who sealed the game kontra sa Pulangi with that putback coming from the lob pass of Reynancia. But right now, meron pa pala siya na isang arsenal doon doing the fade away. Ala Kobe Bryant move yun. Oo, ang ganda doon. Oo. Ang taas pa nung bitaw niya. Oo. Siguro hindi Kobe Bryant pero more like of Hakeem Olajuwon Oo, of the Houston Rockets. Parang anong tawag doon? Nakaligtaan ko. But Oo, anyway, yung Dream Shake. the Dream Shake. The Dream Shake. I talked with Coach Salcedo of Libon a while ago. Sabi ko, Coach, ano bang napipil mo ngayon na naipanalo nyo o naitawid nyo yung laban nyo with Pulangi? And sabi niya, definitely it will add moral. Na-feel ko yon sa mga players ko and pati na rin sa amin. So, expect na mas gaganda ang kanilang performance with this high moral na meron sila sa labanang ito. But that is a learning process then on the part of Libon that you definitely don't want to give an ounce of a lead sa kalaban mo because binigyan nila ng 25 point lead yung Pulangi doon and they are just I guess they can be lucky or nagkaroon lang sila ng extra effort pero you want to be comfortable playing na hindi ka naghahabol ng ganun ka karami. Oo, katindi. In the meantime, nakikita natin yung mid-range jumper. Another Reynancia with shooting range. So talagang siguro nasa dugo ng mga Reynancia ang mga gandang tira kagaya nun. And again, let's check if anong connection itong dalawang Reynancia sa Team Libon. We will seek the help of Caitlin. Yes. Kasama natin dito. Daguro. Nakita si Ayan na naman! Cabrillos! Nabitawan For another lang slam dunk. yun! Oo. Nabitawan lang yun. Pero
Pero that brought excitement. Oo, syempre. Yun naman ang mahalaga doon. Anyway, lamang na lamang naman sila eh. 10 points ang kanilang kalamangan. As we get close to the 6-minute marker of our first quarter. Noo, to Nares. Nares using his body and using his hand for that shot, syempre. Pero wala. Andon si Daguro. Nice fake! At nakasungkit siya ng foul. Ayun na nga, si Reyna, yung dalawang Reynansya natin dito sa Team Libon ay magkapatid. Magkapatid pala talaga And itong they are dalawa. from Antipolo. Oh, really? Kanina yung interview kanina ni Carmela kay Reynansya, they are from Antipolo. So maybe we can check again if they are import of this team or baka nagstay lang sila sa Antipolo. Baka talagang they were born sa Libon and doon na lang nagstay or hindi natin alam kung ano ang totoong istorya. Kasi nagagawa sila ng pangalan dito and the crowd love them. Yeah. The way they play. And the way they give wins, lalo na sa kanilang mahal na Libon team, para naman sa mga mga taga-Libon. Meanwhile, that's Noo. I wasn't certain if that was a pass or what. A shot. Another foul. Right now, yung transition ng Team Libon is clicking so early sa ating ball game and they are getting fouls. Oh, So ang score po natin 13 para sa Libon and 2 naman para sa Jovellar. So they are local. The two Reynansya are local from Libon. Siguro nagstay lang sila ng medyo matagal sa Antipolo. But they are resident of Libon. Yun naman ang maganda doon. See, kung hindi dahil sa Ako Bicol, hindi natin makikilala ang mga taong to eh. Oo, definitely. Hindi lang tayo, pati na rin yung mga nanonood sa atin worldwide. Kasi ang daming, hindi lang mga Bicolano, kundi mga Pilipino ang nanonood sa atin. With the help, of course, of our technology now. We are grateful na meron tayong mga Facebook Live, kagaya niyan, na napapanood tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Representative Saldico Facebook page, and sa Ako Bicol Party List Facebook page. And I am surprised right now with the 5 of Team Libon. Hindi nag-start si Casil. Yeah. Dito sa Team Libon, another markman for Team Libon. They opted to go with Reynansya with number 1. And Siyat. Oo. And Aguirre. Yeah, Aguirre Aguirre. used to come off the bench. Oo. Pero ngayon, in-start na siya. At tanungin din natin kung na-promote nga ba itong si Aguirre. Definitely, you have, kung para kung may hierarchy dito sa basketball, you have to give the promotion of Aguirre with the way he plays. Of course, we're not discrediting Casil kasi one of the markman naman talaga itong si Casil dito sa Team Libon. Although, medyo malamya lang yung naging performance niya, pero naibuslo niya doon yung isang 3-pointer na napaka-importante sa team nila. And that for that win. boosted the morale of his teammates na nakita finally nakuha niya yung 3-point shot from the corner, from the right corner on that game, and then suddenly bigla na lang nag-explode yung mga teammates niya and drilling all those shots. Oo, magandang attitude yun ni Casil na ipinakita doon. Na kahit yung mga previous shots niya sa behind the arc ay hindi pumapasok, pero hindi pa rin siya nawala ng pag-asa. At itong isang mamang to, Cabrillos, with drilling that 3-point shot, itong mamang to talagang very resilient. Oo, and very effective sa kanyang team. And napatunayan na ngayon sa previous outing nila with the much masabi nating sabi nga natin dark horse itong Libon sa 3rd district eh. And syempre, ito naman on the part of the team Jovellar with 3 consecutive loss dito sa ating Ako Bicol Cup. They are doing their job. Yun nga lang, kinakapos lang sila sa dulo. So, definitely dito sa Team Jovellar, maraming mga bagay ang nai-improve nila every now and then. Pero yun nga lang, kailangan nila ng i-double up pa yon para makakuha na ng panalo dito. Hindi naman talaga coach sa anumang liga or even as an individual player, as long as naglalaro ka, dapat mayroon kang improvement. And as a team, ganun din, dapat mayroong improvement. Para sa mga susunod na competition, mas magle-level up ang inyong performance and who knows, baka mas maungasan nyo ang ibang teams na mas magagaling sa tingin nyo. And this is good development on the part of them. I'm talking about this team Jovellar who are playing
all local and homegrown sa kanilang team. Wala din silang import or guest players coming Oo. from a different municipality. Oo. This is again a good thing for them. And we would like to acknowledge the presence of the City Mayor of Ligao, Fernando Gonzales. Yes, Honorable Fernando Gonzales. Parang he's a legend na dito sa Ligaw eh. Oo. Oo. And I need to, yung dating mayor dito, anak niya din eh. Oo. I'll give the credit to them of making this a wonderful gymnasium. Oo. Itong Ligao City Gymnasium, ang ganda-ganda dito sa loob. And of course, making Ligao City a wonderful place to live. And we have a wonderful girl na gustong pumasok at magbigay sa atin ng mga information. Carmela, 2 points by number 20. Yes, Coach Kyle and Coach Morgan, according to Coach Nelson Dalde ng Team Hoveliar, this will be a tough game for them dahil kulang daw sila sa kanilang players, especially wala ang kanilang key player na si Earl John Mercadero. But still, they will give their very best para sa laban na ito. Back to the panel. yes, thank you so much Carmela Hernandez. Pero hindi natin nakikita yung sa mga members ng Team Hoveliar yung mababang moral kahit wala nga yung isa sa mga key players nila. You have to step up. Oo. With the depleted lineup right now with Team Hoveliar, and right now the lead of Team Libon ballooning to 17-point lead. Foul by number 8. Again, you don't want na mabaon ka in the early goings of our game. Kailangan mo agad makapag-adjust. And again, basketball is a game of adjustment. It only matters of time kung kailan ka mag-a-adjust. Pero definitely, if you adjust late, then you're going to lose the game. Yan. And those adjustments naman ay brought about by the motivation that you have. Di ba? Kasi kung wala yung motivation mo and alam mo na, yung discipline sa larong ito, hindi ka Mahihirapan ka hindi ka talaga. magnanais na mag-adjust kasi hindi ka ganun ka-motivated. So we will see how motivated this Team Hoveliar in facing this high moral team Libon with their previous big upset sa Team Pulangi on their last outing. Ayan na, ang Libon na naman. Ay, pinasok na si Castle and Oo. Reynan siya. Yes. And also their number 8 na si Senyadan. And Paez. AS nasa loob na I din. guess this is a change 5, a platoon substitution for the Team Libon. Rayo Frio, another man who made that shot na nagbigay ng Oo. dalawang kalamangan. Nagulat din ako dun eh. He come off the bench pero definitely nag-produce agad ng score. Out of the blue, nandun pala Oo. sa may score siya. Big score during that game. Hindi pa tayo nakakaano sa game Hindi na yun. talaga. Yun ang mga bagay na hindi ko kayang mag-move on. Oo. At talagang pinag-uusapan until now kahit sa social media. Definitely kanina, when we arrive here sa Ligao City Gymnasium, yung mga tao sumasalubong sa akin and ang kinukwento nila sa akin, Coach, gaano kaganda yung larong yon. Eh, anong sabi mo? Sabi ko, wala, speechless na ako. Naingatan ko yung boses ko. Oo. Tinitipid pa. Baka pagalitan ako direct tapos ni Paul eh. Baka mag-upset ka bukas, ha? Importante din yung malaro bukas. Anyway, Reynan now doing or making his first free throw attempt. 1 point for Reynancia. And I guess that's his first First point. point dito sa ball game natin. Coming off the bench. Another point. Yun, walang sablay yung mga free throws na yon. Ibang klase din talaga itong si Reynancia. Again, this Team Libon is underrated team here sa ating Ako Bicol, and suddenly they become the dark horse to the favorites to win this Ako Bicol Cup because they are surprising all of us with the way they play, with the way they work. Oo. But I'm sure yung Pulangi nandun para nakita na nga natin kanina, binawian nila yung ginantihan nila. Yun, sayang lang sa kupunan ng ginubatan. As we can see, the crowd and Reynancia. Pero nasa kay Noo ang bola para sa Hoveliar. Noo. Ganda Using ng his spin! left dribble. Ganda ng spin pero sumablay lang yung tira. At nasa mga taga-Libo na ngayon ang bola.
Senyadan. Traveling. Or Good call sa referee. galing ng mata mo, coach, pagdating sa traveling. Oo, talagang very ako dyan, very Very binibigyan ko keen. ng keen eye Oo. ang mga traveling kahit sa mga players ko. Talagang yun ang inaalala ko lagi, that jump step. Kasi Yun- sayang. Oo, sayang. You're going to turn the over and you're going to give another possession to your opponent. Oo. Mas okay yung miss shot kumpara Oo. sa turnover. Yes. But that wasn't a turnover na ipinakita nitong si Damaso for Jovellar. Reynancia para sa Libon to Senyadan. Senyadan, mali yung napasahan, pero mapupunta pa rin po sa kanila yung bola dahil tumama sa kalaban before bouncing out. Ayan na. Reynancia with that spin move. And that's a spectacular move once again. from Sabi ni this guy. Reynancia, I'm not done. Yet. I'm not done yet. I'm still in business. All right, and nakita natin na nasa mga taga-Villar ang bola, pero all of a sudden, nasa kay Reynancia na naman for Team Libon. Rio Frio. Alam niya yung oras na papatapos na, kaya binitawan na yung bola kahit kapos. First quarter of action, score natin. Libon 32-14 para sa Jovellar. Ito pa rin po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Back to Ako Bicol Cup action dito po sa Ligao City Gymnasium. Libon, may tanga ng bola sa pagpasok natin sa ating second quarter. Reynancia. Nakita itong si, bago sa line-up nila ngayon sa kanilang unit. That was Casil. And right now, Rio Frio, back to Casil for that three. Nope. Wala pa rin yung tira nyo. Rio Frio, ibinali yung bola. Walang nakitang magandang pasa. Talking about walang maganda. Eto, merong maganda. Hanapin nyo na lang dyan kung sino yung maganda dyan. Ha? Yun ang Converse. Nagaling nitong mga kasama natin sa tech. Spotting those beautiful faces dito po sa Ligao Oh, Gymnasium. the right word for that is spotter talaga. Oo. Mga spotter. Noo. Making the spot for Jovellar at Offensive yun. Ay, Medyo yan extended lang. yung arm doon ni Noo. He wants the separation pero overextending his elbow. so ingat din tayo, Ingat din kayo as a player doing those separation moves. Hindi, kapag ginamit mo kasi yung shoulder mo for the separation, hindi siya extended Nandun pa rin siya sa cylinder mo. Oo. So hindi ka matatawagan. Pero pag ginamit mo yung elbow mo Elbow and or arm yung forearm mo gagamitin mo to extend, yun talaga tatawagan ka ng offensive foul. So you must utilize your shoulders Oo.
Tapos yung konting pitik na ginagamit ng Andiyan ka naman sa mga konting pitik na yan. which Konti lang. I usually does. Alam mo ng mga players ko, yung mga nakakalaro ko. Konting pitik na. Oo. Yung mga patago sa referee. Oo. Ganun na. Ang problema mo lang doon kung makatapat mo best actor. Oh, yun. Oh, good in Ingat selling ka. those calls. Ingat ka. So, Lumangaya. Now to Noo. Noo de derecho! 4! Ay, nope. That's a hard shot using the board. Kaya hindi man lang tumama sa ring. Ayan naman ang tira ni Reynanza na hindi umaalis sa floor. Ayan, binawi ni To Noo. point by number 15. Score natin, 16, Jovellar, 34, Libon. Casil, this time making it 3 points from by behind the number arc. 4. Kasi. Once a shooter, always will be a shooter. Sabi niya. Lumangaya, kay Dalde, hesitating. Balik kay Lumangaya, to Noo. Nakita si Nares na humihingi ng bola. At yun, ginamit ang katawan pero kulang yung kanyang effort na yun. Now, Reynanza, dire-diretso din. Nakita si Rio Frio. At nakita din si Castle for another 3! 3 points by number 4. Casil. For that 3-point shot for Team Libon. Now, Rio Frio, kinukulit itong si Noo. Noo naman, Dormerezo. Malakas pa rin yung tira, pero nandun si Dalde to save the day. Ganda ng lusot doon ni Noo. Hindi niya lang mabuti. Andun si Dalde to clean up the mess. I think he was a bit intimidated papasok sa ring. Pero ito, sisiguraduhin niya na siguro yan. Siguradong pasa for Lumangaya, pero hindi na siguro ni Lumangaya ang tirang yon. Now si Reynanza na ang may tangan ng bola para sa Team Libon. Nakita si Casil naman, nakita sana itong si Substitution rep. kanyang kakampi sa si Senyadan nata ito si Senyadan. Kung nag-slide doon si Senyadan doon sa baseline, makukuha niya yung pasa. Pero he wasn't expecting that pass from Casil. So that is why na-turn nila yung bola. Paatras siya ng konti Oo. paatras siya. Kumbaga wrong timing din naman. Now, Moral. Wala yung tirang yon. That was a clear air ball. And clearly, it will go to the Team Libon. Now, Reynanza acting as the point guard of this team now. So, Senyadan back to Reynanza for that 3. Takas nung talo ni... Lakas ng talon ni Rio Frio, no? Hindi nga lang na timingan. Now, Nares for Jovellar. Siyempre, ibibigay niya yan sa... Wala, didiretso ko to. Kaya ko. Uy! Nakakalabaw ni Nares sa ilalim. Oo, kaya lang mas kalabaw yung depensa. Yung Senyadan, ano? At meron tayong double foul doon. Nares and Senyada nagkasapitan ng braso. Ganda ng matchup nila. Halos magkaparehas yung height and yung katawan. Number 0 of Libon. It's going to be a baseline throw in for Jovellar. Moral looking for a teammate. Nakita si Noo using his left hand. Number 15. No. And now Reynanza. Nakita si Casil. Casil now asking for a pick. Wala, diniretso na lang. For that, nope. Muntik nang mahulog ang layup na yon. Oh, pero meron tayong unsportsmanlike foul. Number 21 of Villar, unsportsmanlike foul. Ayan na nga, tinawagan itong si Moral ng unsportsmanlike foul. Number 21, Moral of Ano nga, coach, yung consequence pagka natawagan ng unsportsmanlike foul? Ano ang magiging epekto sa team? Will they be having that
free throw. Well, in technical terms or technical penalty, dun sa unsportsmanlike foul, dalawang free throw yon plus ball possession for the team awarded of that unsportsmanlike foul. And again, unsportsmanlike foul is equivalent to technical foul. So meaning if mayroon ka pang another foul or technical na matatawag sa iyo, automatic ejection yun sa ating ball game. So you don't want that to happen. So ingat sa mga ganong klaseng foul. Although hindi intentional, but then again, the intensity of that foul committed was was deemed to be unsportsmanlike. No. To Lumangaya thinking to shoot for a three. Nope, nakita si Moral instead. But I think that was a traveling violation, and it was a traveling. Oh, no, that's not Moral, that's Oyales committing that one. Okay, now the ball will go to Libon. Reinansya. To Rio Frio. Sino pa ba naman sa loob? That's Salupado. Timeout. Ovillar. Alright, time out po ang Jovellar team. Na-enjoy nila ngayon ang lumulobo ng 22 points kontra sa struggling pa rin na Jovellar. And partner, right now, if they want to get this first win of their journey dito sa Ako Bicol Cup, they need to do it right now. Here in our second quarter, they have to bring down this lead. In the meantime, again, we are being fed live sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page, and sa Representative Saldico Facebook page. And, well, we see beauties dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Galing ng mga spotter natin. Kanino yan? Kay Nico? Hindi natin alam mamaya. Ay, kay Joshua daw. Kay Joshua. Mga good spotter talaga to. Siguro pag naglaro to ng basketball, mga 3-point shooter din to. May end one palagi. Hindi pa makontento sa 3 points lang. Anyway, back to the ball game. Jovellar will have the ball in this particular play. Pero nandun na yung pressure kaagad ng Team Libon. What happened there? Natawagan sila ng There was 5 a violation. seconds There was a violation. It was because talagang tinatao sila nitong mga taga Libon. Rio Frio hesitates. Binigay kay Paes. Paes shooting pero failing in that particular play. Meron na naman unsportsmanlike foul. And this time, again, this is the development I'm looking from our referee, calling that physical plays with an urgency na talagang tatawagan kaagad nila. And that is a good sign para sa atin, para hindi na mag-cause ng mas malaking commotion or mas malaking ruckus on the part of our teams. Na if you can control the physicality, then call it. And it will serve as a warning sa iba pang mga players. Para maiwasan din natin yung talagang gulo. And syempre tayo naman, we don't want that to happen because ang pangit tingnan kasi may mga bata na nanonood sa atin. Those are the kids na hoping na sana si Raldin makakapaglaro sa ganito. So definitely we don't want them to see a bad action or those shenanigans act na makikita nila dito sa ating ball game. They will have an impression na natural lang sa basketball na may nagsusuntukan, na may nag-aaway, di ba? I'll give the credit right now to our SBP. Doing their jobs and making that development. Doing their job better. Better and better. Ganun naman tayo dito. Lahat tayo, we're trying to improve. Alright, right now, improve din ang layup na yon ni Noo dahil ang ganda ng kanyang lusot na iwanan ng depensa ng Libon. Casil
Long 3, wala. Paes for the follow-up, wala din. Ayan na naman ang mga taga-Jubillar tumatakbo with Dalde using his left hand. Muntik na, wala. Na-rebound ni Rio Frio for Libon. Rio Frio dire-diretso, pero wala. Medyo alanganin siya doon, kaya ibinalik niya sa kanyang kakampi ang bola. Naibalik din sa kanya for that at jumper, pero wala din. Right now, Noo may tanga ng bola for Team Jubillar. Noo, and a floater. That's good. 15, no. And already, Reynan siya na. sorry, nawawala ako. Pero 17-point ball game lang, very manageable. Nag-stammer ako ng konti. Eh, siyempre, nandun yung excitement, nandun pa yung sipon mo. Yes, under the weather tayo mga Oo. kasurog. I'm sorry. Pero, yun. Missed opportunity for Libon. Now, it's a golden opportunity for Noo and his teammates sa Jubillar. Lumanggaya. To Dalde. And we have a report from Carmela. Carmela, go! According to Coach J.R. Salceda ng Team Libon ay wala silang nagiging adjustment for today's game and he added na manageable naman ang lahat. In terms of transition, defense, and offense ay wala silang nagiging problema ngayon. Pero magpo-focus pa din sila dito and also in their ball rotation to maintain their lead in this game. Balik sa inyo, Coach Cal and Coach Morgan. That's what you call confidence. Yes, confidence. Because, totoo naman talaga eh. Mataas yung moral mo Oo. in this game. Pero, yun nga, maganda yung sinabi din ng coach doon na they have to sustain and maintain the execution of their offensive plays para manatili sa kanila ang kalamangan. And right now, Team Jubillar trimming down the lead to only 15 points. Nadagdagan din kaagad. But you don't have to be overly confident, di ba? Yeah. Anything can happen Oo. again. But one thing is good dahil hindi sila masyadong namumroblema. Kasi as a team, you will be problematic pagka ikaw ang humahabol. So it is always an advantage sa isang ball game na ikaw yung nakakalamang. But then again, the tendency of being overly confident is crucial. Ay, magandang hapon kay Homer Peñalosa ng Legazpi Hoops Club. Yeah, si Homer. Oo, naglalaro ako dun sa kanila minsan. At lahat ng mga tropa natin dyan, mga clubs. Yung BCH. BCH, yeah, Bicol Cagers Huddle. Ikaw yung nagbigay ng pangalan nun, di ba? I think I Oo, did. ikaw yung nagbigay nun eh. Bicol Cagers, mga nasa kulungan. Oo. Mga nasa cage. And maganda din yung samahan sa team, sa club na yon. Ang dami actually mga ball clubs na nasasalangan natin. Noo, sumalang din pero wala, kapos or medyo napalakas ng konti. Dalde. Nope, pero nandun si Nares, ginagamit pa rin ang katawan. Pero not that time, nabitawan niya yung bola at ngayon nasa mga tagalibon ng bola. Aguirre. Hirap sa sequence na yon pero nandun yung kanyang kakampi. Was Senyadan. Maganda ngayon kasi napapahingahan ng Libon yung kanilang mga key players. This is a comfortable margin on the part of Team Libon. And right now, this is 22-point ball game. Galing yung nababasa na ng Jubillar to only 15. And again, right now, the lead is ballooning. And on that sequence, Moral forcing the issue. Nakasungkit ng foul at ngayon nasa free throw line, making that one. First attempt nitong si Moral sa free throw line. Second one goes in. Paes. Torrio Frio for Libon. And now Torrey Nansha. Salupado In the middle using Doon his tumachap. body. Kasi mga chap din yun, Salupado and Nares. Oo. Aguirre. Wow. Nakita dun si Rio Frio. Gandang pasa yun. Nun. Napakagandang give and go play doon on the part of Team Libon.
Yun ang mga bagay na mahirap ituro sa mga player kasi yun ang mga basic instinct na kailangan mo yun ang mga bagay na matagal mo munang matutunan. Kailangan mong pag-aralan with the chemistry of a team. Lalabas at lalabas na lang yan. Parang ano lang yun parang individual skill na yung muscle memory mo na minsan hindi mo naman siya gusto gawin pero nagagawa mo na lang siya given the circumstance na kailangan. It's because of the fundamentals na nai-implant sa'yo while you were still learning to play basketball. Kaya dapat maganda ang turo sa'yo ng mga fundamentals na yan. Kasi it will become as your instinct when in game situations. Number 25, Nares. Lalo na yung being unselfish. Yes. Napakagandang And very fundamental. being unselfish is a choice. Oh yeah, it is actually a choice. But if I were the coach, I will impose that sa mga player ko. Oo. And yun na mga unselfishness niya ng mga plays na ganyan. Idol ko dyan si Coach Pop ng San Antonio Spurs. Yes. He developed a lot of players because of that unselfishness of play nila. Guys like Manu Ginobili na mga ang lalayo niyan sa draft. Yes. Pero they shined sa NBA in their NBA careers. And these guys right now are shining sa Ako Bicol Cup. Guys like Noo, guys like Nares, Yes. kabila Reynancia, Daguro, Cabrillos, Aguirre. Definitely. So we would like to thank once again Ako Bicol Party List for making this happen, ang Ako Bicol Cup 2022. And Coach Kyle, again, hindi lang tayo dito sa Albaya. Ito lang Oo yung nga. pilot, dito lang nag-umpisa. Pero mapupunta rin po tayo sa iba pang mga provinces dito sa Bicol region. And diyan po nagtatapos ang ating second quarter of action between Libon na mayroong score na 51 while Mobiliar is trailing at ang kanilang score ay 35. Mababalik po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katutulugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala kitisyon din. Ang pangitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin.
libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na kasunod. Magandang hapon mga kasurog. Kasama na nga natin ang isang manonood dito sa Licao Gymnasium. So, where are you from? I'm from Melbourne, Australia. What is your name? My name is William Simpson. So, I just want to ask you, what is your comment or your opinion about today's game? Today's game, looks like a tough competition. It's good stuff to watch, intense basketball. Better stuff than we get in Australia, I'm telling you that. That's for sure. Okay, so any shout-outs or To anyone on the court or anyone in person? anyone? Well, I've been seeing number 32 down there, balling out hard, looking good. Saw him hitting some three-pointers, very impressive stuff. Okay, That's all. thank you. At magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa indo Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Ohoy! Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. Dito pa rin po sa loob ng Ligao City Gymnasium para sa coverage natin dito sa bakbakan ng Jovellar at Libon. And merong tayong halftime analysis courtesy of Coach Kyle. As we take a look at our foreign friends Yes, na nag-enjoy kanina, nakausapin ni Carmela kanina. But going back sa ating ball game, we are on our halftime in only 16-point ball game and Team Libon right now enjoying that lead. And again, the Team Jovellar, a late run to bring down the lead from 24. So ngayon nasa 16 na lang yan. So I guess they have to get that fresh start here in our third para makabalik dito sa ating laban because they are making the run. Ayun nga lang ay napuputol kaagad ang kanilang momentum ng Team Libon. So definitely I have to give credit to the defense of Team Libon right now on cutting the run every time the Team Jovellar sees a run or running game ng Team Jovellar nakakabalik ay nakakapag-adjust agad ang depensa ng Team Libon. Yes. And with our scoring leaders right now, for the Team Libon, Carbilius with 11 and 3 rebounds, Casil with 9. So, eto bounce back game for Casil with having 9 points already. Reynancia with 8 and Noo sa kabilang blako naman, Noo with 12, Dalde and 9, Nares with 6. And right now, Noo dancing and shooting and missing in that particular play. Ayan na, si Aguirre. Napasaan ang bola pero he wasn't that ready. At ayan din ang napakahabang pasa na yon. Sumobra for Noo to, get that pass. Ito na si Aguirre, naglibon. Again, we are now into the third quarter of this ball game. Too much power there for Salupado
with that offensive foul. And right now, a full court press for the Team Libon. A 2-2-1 full court press. So talagang hindi nila bibigyan ng chance itong Jovellar, ano? And nakuha nila yung basket, ay yung turnover, yung steal na yon. If we can go back to the first game of Libon, I mean Jovellar kontra sa Ligao, na pinatay sila ng Ligao doon ng man-to-man pressure. Full court pressure of the Team Ligao. Team Jovellar registering at least 20 turnovers in that game. So this Jovellar team is weak when it comes to full court pressure. Yes. Na binibigay ng kalaban. So kaya kailangan ngayon maging mindful ang Team Jovellar because Libon right now is trying for a full court press. Maybe they're just trying to practice din ito kasi they will be using this in their future games. Yan, Aguirre using his body to create some space. And the start of our third quarter, Carbillos and Daguro and Castle is resting sa Team Libon. Matagal nang nasa bangko yung dalawang yon. O naman, kailangan mo silang ipahinga, lalo na dun sa kanilang previous outing na talagang pagod yung tatlong yon. That was Siyat falling down. Pero mababalik sa ang bola kina Siyat dahil hindi makontrol ng Jovellar ang ball on that transition game. On that transition play rather. Siyat. Dineretso na lang kasi walang mapasahan pero nandun sana si Salupado. Pero Rio Frio was there also for that long jumper. Wala. Ayan na si Aguirre. Again, the daredevil cleaning up the mess. Grabe si Aguirre. At ayan na, Aguirre putting pressure kay Noo. Now nasa kay Dalde ang bola. Tukambe for 3! 3 points by That is the few mistake of the defense of Team Libon. Sabi ni Kambe, nandito ko. And I can shoot some threes if you want to. See it now. Nakita sa Salupado. Salupado binangga ng depensa ng katawan ni Nares at na walan siya ng control doon. Aguirre again. 2 points by number 12, Aguirre. Ganda ng confidence na ipinapakita ni Aguirre sa game na to. Noo. To Dalde for that right-handed layup. By number 5, Dalde. That's a good play. And right now, Team Libon medyo nagre-relax sa kanilang depensa, giving easy basket for Team Jovellar. Nandun naman si Aguirre for that rebound. This is only a 15-point ball game. Yes, it is. Ganda ng use ng Si body Yat doon. using the board pero wala. Nakuha pa rin niya yung bola pero wala na. Hindi na talaga makontrol yung pasang yon. He was just trying to save the ball going out of bounds pero ganun pa rin ang nangyari. And right now, Noo will be inbounding for Jovellar. Out, number 18, Damaso of Jovellar. Noo to Kambe. Kambe to Noo. And now, Noo enjoying the ball at the moment. Ando na si Nares umatake. Wala. Gigil masyado si Nares eh. Oo. Mararamdaman mo talaga yung gigil na meron siya on that particular Yeah, hindi na kaya niyang atakihin. Ang problema lang nandun yung giggle factor and that is why he can handle the ball well. Pero I think with his type of play, talagang kailangan meron siyang konting gigil talaga. If not, he will not be making it. Andun si Moral. Sayang nun. Panira na sana yon. Pwede na niyang itira yon actually. Pero he opted to pass to Noo na nandun naman yung kalaban. For that pass to be deflected. Siyat
nakita si Aguirre. Pero nandun din si Cambe para protektahan ang bola at or protektahan ang ring. Holding foul. Substitution ref. We have a substitution. Number 21 out in favor of Lumangaya. Number 12. Lumangaya pumasok for Moral. Prio. Diretso. Wala pa rin. Kapos lang yung mga tira nitong si Rio Prio but at kapos din yung pasang yon. Buti na lang napunta pa rin sa kanilang bola. Salupado was fouled. Hinawasiwas lang ni Oo. Salupado ang kanyang dinadaanan. Para siya nung 10-wheeler truck na talagang babanggain lang yung mga sasalubong sa kanya. He was coming strong to the basket and makikita natin dito yung mga tropa natin, oh. Yung mga kaedad natin, Coach Kyle. Yeah. Lalo na ako. I'm just only 18 years old. At ando na naman si Aguirre with that reverse layup. Wala, kapos yung tira ngayon. Kumanto lang sa ilalim ng ring. Pero sa kanila pa rin ang bola. Reynancia, the other Reynancia will be inbounding. That's John Paul Reynancia. Rodrigo Frio. Noo. Ayun na. In full speed. Nakita si that guy, number 18 of Villar, Damaso. Just how good it is na you have the experience or the chance to play with your brother sa isang ganitong torneo. Talagang ang ganda sa feeling siguro, no? Oo. 2 points by number Meron 7. akong little brother and we played along with nung kapanahonan namin. And right now, I'm playing with my 2 sons. Oo. Kaya And, nga, how wonderful yung feeling. Kaya nga ako gusto ko na rin magkaanak mga 10 para isang one whole team kami. Oo. With my Hindi lang- wife as the muse. Hindi lang first 5 talaga. Hindi lang Oo. first 5 talagang Isang isang kupunan. buong team. Ibang klase ka, Coach. Nares! Wala pa rin. Medyo maalat din ang kamay nitong si Nares sa game nito. Sa Lupado, Good challenge doon kay Noo. wala pa din. Lumangaya hesitates. Fakes. Passes the ball to Air. To This second unit of Team Libon ay magagaling din. Why? Kasi hindi nabababa ng Team Villar yung kalamangan pero ngayon platoon substitution on the part of Team Libon, checking back in yung kanilang 5. Oo. And twin tower doon, Cabrillos with Paes together. Pero ayan, hindi inindayan ng opensa ng Villar with Nares making that long shot. Ayan na si Renancia, bumawi ka agad. 2 points by number Reynancia making his presence felt. Kakabalik niya lang sa ballgame. Ganun pa rin yung depensa nila. It's half-court defense. Pero medyo bumuka sila doon. Oo. This is a 1-2-2 zone for the Team Libon. With the wiper on top is Casil. Dalde hesitates. Nakita si Lumangaya at nakita rin si Nares. Nares, Yung nga lang, umatake na. naubusan sila ng shot clock doon. Oo. I too wasn't aware of the shot clock. Forgive me for that. Pero ito ngayon, we have a fresh 24-hour shot clock for Team Libo na. Ayun yun yung mga kailangan i-adjust natin, lalo-lalo na sa ating mga local players. In this kind of tournament, definitely, the shot clock will not be announced on the fly of the game. You have to have a good recognition of the clock because ang clock nasa taas ng ang ating ring. Makikita mo in NBA or in even PBA and they are looking sa other side, lalo-lalo na kung naka-post up sila doon. You have to be very mindful about Yes. the clock because this is 2 points by a number game of, 111. limited time Oo. binibigay. You have to get used of this kind of tournament, especially na kung nasanay ka na normally sa ating mga local games na nilalaro natin sa barangay or even sa municipality inter-barangay, ina-announce ang shot clock. Oo. Pero definitely in this kind of tournament, hindi na yun ginagawa kasi
visible in both ends ang shot clock and game clock. So if you turn the ball over with a 24-second shot clock violation, that is a low recognition for you. Sayang kasi nandun na sa taas ng board yung makikita mo naman siya shot clock. Yan yung mga bagay na yung mga bagay na simple pero gusto ko siyang bigyan ng diin din, lalo na sa ating mga local players. Yes. Kasi yan yung mga normally na nangyayari when a local player get to play for a big league sa Metro Manila or somewhere in the Philippines na iba ang tournament kesa sa atin. Daguro for 3! I guess that is his first 3-point shot of the ball game. Simpleng-simple na lang yun para kay Daguro. Ilista With mo na. their lead na 24 points. No, that's only 16. 16, I mean. Meantime, Noo spinning and shooting that ball but failing. Ito na naman si Daguro. Nakita si Casil sa corner. Medyo sumobra yung tira ngayon ni Casil. At ayun na naman ang mga taga-Juvellar with Dalde making that shot laban kay Daguro. Daguro spots Cambe for that 3-point That's shot. Carbillos. Cabrillos, I'm sorry. That's his second 3-pointer here in our ball game. So definitely nagpaparamdam ang range ni Cabrillos. Dalde now for Juvellar. Again, Team Libon sticking to that 1-2-2 zone. Right now, man-to-man. Nag-switch sila bigla sa man-to-man. Yung kasi yung nagiging tendency pagka 1-2-2 yung defense eh. Parang I call it kasi semi man-to-man defense. Another sloppy play for the team of Villar. This is their third shot clock violation. Again, a low recognition on the part of Team of Villar playing inside. So they weren't aware na siguro nakalimutan nila na merong time pressure ang basketball, which you are only entitled to shoot the ball within 24 seconds in every possession. again, baka miscommunication lang 'yun sa kanilang offense, but we are under 2 minutes to go here in our third quarter of action sa ating laban. So again, a 17-point ball game, very manageable lead. So it's just a matter on how Team Juvellar will adjust to their offense and to the defense naman. Paano nila dedepensahan the guys like Daguro and Casil shooting wide open threes. And how they are willing to win in this game. Dapat nandun yung will to win. Pero nandun din yung will ni Daguro slicing to add more sa kanilang kalamangan, making that 2-pointer para sa koponan ng Libon. And now, dumidiskarte o tumira na itong si Damaso. Again, bad shot selection on the part of Team Juvellar. Yung nga lang doon, minadali naman nila yung opensa. Ayun na naman si Daguro. Spots Reynancia sa corner. Deadly. Deadly yung perimeter shot nitong si Reynancia. So kailangan mong i-challenge ang lahat ng tirang ibibigay o kaya mga pasang ibibigay kay Reynancia. Parang talagang na-boost yung kanilang confidence with that game with between Polangi dahil nakita mo they're making those shots na high pressured shot. Idadakdak sana yon. Kung walang hindi nangulit doon si Dalde, it could have been a slam dunk from Cabrillos. Foul by number 5, holding foul. It may be a unsportsmanlike foul call there kasi niyakap mo, hindi ka pumunta doon sa ball. Pero iba yung nakita ng ating referee doon. Iba yung naging intention. Hindi directly sa bola yung intention mo doon. Pero talagang siniguro na din ng defender. Huwag nang maiangat pa yung bola at mabigyan ng chance for a 3-point play. Itong si Cabrillos.
Lumangaya to Dalde, looking for a teammate. Nakita si Damaso at nakita rin si Nares sa corner. Wala. Na-rebound ng mga taga-Libon. Paes. And now, Daguro. Passing it to Castle for a 3-point shot. Castle talagang he is in the mood for launching threes. At yan po, naghatid sa atin sa score na 76 para sa Libon at 50 naman para sa Villar at the end of the third quarter dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Balik sa ating ball game dito sa Ako Bicol Cup 2022. Abangan nyo mamaya yung ating third match-up between OWAS and Piuduran. But in the meantime, na-enjoy po natin ang bakbakan between Libon and Jovellar. Libon is now leading by 29 points. And yung mga leading scorers natin for Libon, we have Cabrillos with 16 points, Reynancia 12, Casil naman 12 points, and si Dalde naman for Jovellar having 14 points and Noo 12 points. And again, tayo po ay napapanood sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page at sa Representative Saldico Facebook page. Kapa Morgan with aking kapartner dito, none other than Coach Kyle Marilla. Reynancia. At sa kanyang tira na hindi anong tawag dyan? Kumbaga sa Bicol, dahil nagakuta lang tira sa ang tail sa floor. The Mr. Clutch, Oo. Reynancia. Well, Nares now attacking the basket strongly. And nakasungkit ng foul. And there goes our foreign friends from Australia. Hello there, boys. It's obvious that they are enjoying this ball game. At sabi niya, kinausap nila ako kanina, nag-umuwi lang sila dito para sa Ako Bicol Cup. Really? Oo, nakausap. At Talaga? nag-Bicol sila, ha? Oh. So hindi mali yung akala ko na meron silang mga relatives dito. I also have cousins from Australia. Oo. Or living there in Australia. Nares now sa free throw line for his second attempt. Wala pa rin yung tirang yon. Nandun si Cabrillos. Nakakabulol yung apelido nito ni... Oo. Minsan, Cabrillos. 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 It's Cabrillos. Oo, nauna Oo. yung B. Wala akong alam na Cabrillos na apelido dito sa atin sa Bicol. Oh, he is an import ata for the Team Libon. Cabrillos. Is from other regions. Silang dalawa ata ang import dito ng Team Libon, Daguro and Cabrillos. Oo. Pero itong Jovellar, purely native ng Jovellar Albay. Nares launching a three. Sobra yon. At ito na naman ang kupunan ng Libon.
with Reynancia At at the end of that play. And much to the delight of our crowd, slowly nagkakaroon ng mga fans eh. Yes, of course. Inaantay ko na lang yung mga fans dito ni Boss Morgs. Wala na. Ito, yung inaantay na lang natin na magkaroon ng mga, anong tawag dyan, mga tarpaulins, Oo, yung mga placards. placards. Oo. Wag lang mag-rally ha. Ay, iba naman yon. Yan. Iba din yung tirang yon ni Dalde. Dahil napakalayo yon sa kanyang range. At hindi masyadong pumupukol to ng mga 3-point shot. Pero he made that one loud and clear. Pero, ayun, ginantihan naman kaagad nitong si Daguro ang 3-point shot made by Dalde. I'm watching from away yung ating mga monitors dito sa ating prod. Makita mo how beautiful it is yung The itong setup. Ligaw City Gym and the setup, 'di ba? Tingnan mo yung ang ganda tingnan. Oo. Talagang kompletong-kompleto. Meanwhile, Cabrillos to Reynancia. That's another unselfish act from Cabrillos. Again, this could be the ball game for the team Juvillar with this lead right now. Sabi ko nga, kahit pa matalo ka, if you're doing your best, You're giving it 100%. oh, yun na yun. Talagang na-overplay ka lang ng opponent mo kung natalo ka. Oo. Meanwhile, napau yung mga crowd doon because of that crossover move by Casil na naipasa naman sana sa kanyang kakampi pero wala yung shot na yon. And ganoon din yung shot ni Moral that was quite a bit short. Daguro now. And that Ganda nung dukot doon. sinasabi ko sa iyo, this guy has the touch. Ano tawag mo dito? Si Mr. Composure. Mr. Composure. Nakakita na natin kung paano siya maglaro sa mga high-pressured games. Ayun. I can sense na gusto nitong mag-dunk itong si Cabrillos. If he will be given an opportunity sa game na to, we will witness another slam dunk from this guy. Reynancia. Wala, pero nandun yung kanyang kampi. Matangkad talaga eh. Cabrillos. Oh, kahit hindi na tumalon, advantage na advantage yung kanyang, sabi mo nga, yung kanyang height at saka yung kanyang Length. elongated na arms. Personal foul, number 15 of Barangay Juvillar. Nasa kay Daguro na ang bola from that baseline throw. And that's another 3-pointer from that guy. Slowly, papalapit na tayo sa 40-point mark ng kalamangan ng Team Libon. Oo. With 39-point lead right now. And under 6 minutes to go sa ating ball game. No. Tinirahan itong si Cabrillos pero wala dahil sa high arcing yung tira niya. Sablayon, kapos na kapos. Casil. Nakita si Reynancia sa middle. Wala. Pero he was trying to make a steal. Moral Dumiretso for that right-handed layup using the left side of the board. Daguro once again. Ano kaya ang gagawin ni Daguro this time? Will he pass? Will he shoot? And he passed that ball to the cutting Reynancia sa ilalim. Perfect na perfect yun. Walang anybody from Juvillar team na dumepensa doon. No. Iniiwas pa That's Dalde. Dalde. Iniiwas si Dalde pa doon sa Oo. depensa. A good layup for him. Makita natin na may mga laro naman talaga tong Juvillar. I think they just lack a big man, more experienced player. Kasi makikita natin, bata pa yung kupunan nitong Juvillar. Number 21, that's your fourth personal foul.
if you have a guy like Cabrillo sa koponan ng Jovellar, it could have been a different story. Number 13, Oyai, with out. Meron tayong report mula sa ating courtside babe na si Miss Carmela Hernandez. Yes, Coach Kyle and Coach Morgan, sabi nga ni Coach Nelson Daldes sa kanilang huddle kanina sa kanyang players ay enjoy na lamang ang laro pero wag pa rin mawawalan ng kumpiyansa sa sarili and always give their best shot in every game kahit mahirap itong laban sa kanila. Back to the panel. Yun. That's the very nice thing to say, to tell to your players. Ganda nung sinabi doon ni Coach na wala na, kung talagang itong ball game na to is not for us, then at least trim it down to a more decent margin. Kasi ito ngayon hindi to decent eh. This is a blowout game for them. With that blowout guy dishing another assist. Daguro to Reynancia. And ayan na, sinasabi ko sa iyo, Coach. At ginaya niyo doon si Arwin Santos with that toe on the board. Sinasabi ko sa iyo, I can sense that na he is actually looking for a dunk. Kasi mapapansin mo, hindi na siya bumababa. Nandito na lang siya sa Gigil sa din front court nila. he's waiting for Nag-aantay na lang ng mga pasa. And finally, he gets that highlight reel. Yeah, yan yung love na yon. Maganda sana, no? Ayun! Pero wala. Tinapos na siya doon. Para naman sa crowd, mas magkaroon ng excitement kahit nga blowout yung yung score. Daguro shooting 3. Yeah, nope. Pero nandun yung kanyang kakampi si Reynancia na hindi pa rin nababago yung intensity sa laro kahit lamang na sila. Yun! Hindi ko yun ang hinahanap. Yun ang gusto ng crowd. At gustong-gusto din niya ni Cabrillos. Let's just give it to the crowd. Yun naman ang maganda pag sa isang player na alam mong the crowd is expecting na magbigay ka ng mga ganong tira. Dunk, binibigay mo naman. You're not failing those fans na nandito nga sa loob ng covered court ng Ligaw, and even those fans na nanonood sa atin online. That's the guy. Cabrillos is the name of the game. Yeah, doing some highlight reel for our ball game is Cabrillos. Baka, Coach, i-edit mo naman yan, ha? Matic yan. Yan yung sinasabi nating matic yan. Abangan nyo ang mga post ni Coach Kyle sa kanyang Facebook page. And I want to invite all of you na if you have the time, please follow, like, and share my official Facebook page, Coach Kyle. Yes, Coach Kyle. And ako naman, Kapa Morgan. Hindi ako usually commentator sa ganitong mga basketball games. Napalaban lang tayo. What I'm anticipating is yung radio station na lilitaw. Malalaman nyo na lang yan. FM station na talaga namang kahihiligan nyo. I will be with Josa Casey, Kapitan Nathan, and Dalugdog Jason pa rin sa radio station na yan. So abangan nyo na lang. Malapit na yan. Pero, Coach Kyle, I'm really enjoying being here sa panel. With, of course, you and yung mga kasama din natin, the Sunday group. Bukas, abangan nyo sila. Oo naman, yung Sunday naman natin bukas na makakasama Coach natin. Coach George, Coach Raynel, and Coach Ranji. And yung magagandang mga laban yun bukas. Oo. Especially yung most awaited game. And I call it the Albay Clasico. Albay Clasico. Daraga versus Legazpi. Inaabangan yan din sa 2nd District. Oo. And it will be happening tomorrow sa Daraga Covered Court. Pero hindi pa po tapos ang laban natin dito with Jovellar and Libon. At saka mayroon pa tayong third game between UAS and Piuduran. Abangan niyo po yan. Maya-maya lang yan. At bago natin puntahan yan, tapusin muna natin itong magandang laban nito. Oo, yan. Ayun. Umikot-ikot si Aguirre and that fadeaway shot
napakagandang move from that number 12 guy of Libon. Again, that was Aguirre. And now, Lumangaya, another number 12, pero sa koponan naman ng Jovellar. Tonoo for that 3. That's good. Ayan, inantay na lang natin na matapos itong game na to with under almost a minute to go. Ayan, a minute to go na lang. And 15 seconds to shoot para sa Libon. Hindi tumama ang bola sa ring kaya hindi marireset yung kanilang shot clock. Daguro looking for a teammate to give a screen. Ayan na nga, dalawang screen mula sa kanyang mga kakampi. And that launch 3-point shot was good mula kay Daguro. Dalde. Tomoral. And mukhang sinadya yung foul na yon ni Daguro. Para First personal foul. Again, Momento muna, magkaroon ng breather. right now, Team Jovellar with their fourth loss here in our Ako Bicol Cup. Again, you have to learn from this. Talagang napakaliking bagay. Kahit natalo ka, you got to play with guys like Daguro, Cabrillos, Castle. Very beneficial on the part of the players of Team Jovellar. And again, basketball pa rin is a learning process. So again, baka mali natin next time, they will surprise us with a much more improved Team Jovellar. Yes, definitely they learned from these experiences playing against bigger teams. Yeah. Foul by number 12. They have a big future ahead of them. Yes, kasi makikita naman natin batang-bata ang koponan na to ng Jovellar. And again, they are all native of their town. And I guess yung mga taga-Team Jovellar naman, they must still be proud of this team because of the effort they did during that four outing. Pero definitely mahihirapan na sila to be back in our tournament with 4 losses. Oo. 4 losses. So talagang ano na lang, yung kung ano yung matututunan mo lang for this game and yung mga bagay na pwede mong madala to the next tournaments na sasalihan mo. So yun na lang yung mga bagay na yun na mga importante na maidala mo. Oo. At sabi nga ng coach nila na si Coach Nelson Dalde, enjoy na lang yung game. Yes. And yun naman ang kita natin sa kanila. They've enjoyed this ball game. Kahit na nga blowout, 113 for Libon and 66 naman para sa koponan ng Jovellar. As we end our second match up dito po sa Ako Bicol Cup 2022, Day 9. And again, Team Libon showing the continuing prowess of their team. And right now, ito yung pangalawang sunod nilang panalo. So again, they are in the right track right now. Kung gusto nilang makapunta for the second round, talagang ito yung magandang ginagawa nila. And I'm sure they have all the respect that they needed in this tournament. And yung mga crowd naman talagang inaabangan itong team na to na Team Libon with the guys like Daguro, Cabrillos. Talagang inaabangan sila ng mga tao na talagang nagpapakita ng totoong galing. Yes. And right now, we're about to give the time to Miss Carmela in just a few ticks of this part of our ball game as we end nga yung ating second match. And we can see the players of Libon enjoying their victory. And yung Team Libon nga with Reynancia, the consistency of a guy like Reynancia with the perimeter shots and yung mga 3-pointers niya, yung attack to the basket ay talagang big. At naramdaman talaga natin yung magandang teamwork ng Team Libon. And right now, we have Carmela with our Congressman Saldico Kasurog Player of the Game.
Magandang hapon mga kasurog. Kasama lang natin ang nag-iisang kasurog player of the game. Walang iba kundi si Nilmer Cabrillos, garnering 24 points, 10 rebounds, and 1 assist. So Nilmer, how does it feel na ikaw na naman ang player of the game ngayon? Siyempre, masaya kasi alam kong binitulong ako sa team. Ano ba ang tamang mindset ng isang super player na isang katulad mo? Ang mindset ko, makinig ako sa mga tinuturo na coach. Yung pag sa mga play, kailangan masunod namin yung mga gawin. Gusto ka bang batian o pasalamatan? Binabati ko yung mama ko, San Pablo, papa ko. Saka yung kapatid ko, si ate, Sarah, Nicole. Saka yung dalawa kong anak, si Nigel, saka si Ayus. Saka yung girlfriend ko, si Mira Cristobal ng San Pablo. Thank you at once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Cal at Coach Morgan. Ayan, maraming salamat Carmela, and obviously that guy Cabrillos is from San Pablo. Ayan. So maraming salamat once again Carmela. And as we can see right now, ito na lumilinya yung winning team na Libon. All right, and sige, that ends our second match up. Dito po sa Ako Bicol Cup 2022, live na live dito sa Ligao City Gymnasium, and we're about to witness another exciting ball game between UWAS and Pidura naman sa ating magiging last but not the least ngayong day 9 natin dito sa Ako Bicol Cup. Last matchup natin dito pa rin po live na live sa Ligao City Gymnasium. Magbabalik po kami, dyan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiwaran ako sa imo! Aram mo may akong anak kitag-relasyon ka! Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung sa Baskaran, wala kitisyon din. Napangitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa ako, gawin man ako sa iyo magad sa kinto.